Patay sa pananaga ang mag-ama mula Sitio Lipata, Barangay Sulaba, Cacay, Albay matapos na pagtatagayin ng kanilang kaanak sa kanilang bukirin sa parehong lugar noong Lunes, Oktubre 20. Kinilala ang mga biktima na sina alias Job, 65 anyos, magsasaka at anak nitong si alias Jim, 27 anyos na isang mangingisda. Ayon kay Police Major Nino Aquiatan, away sa lupa ang ugat ng krimen. Bago umano ang pamamaslang, nagkasagutan ang dalawang panig matapos nasitahin ng mga biktima ang sospek na kukuha raw sana noon ng niyog sa nasabing bukirin hanggang sa mauwi sa pananaga gamit ang 20 pulgadang itak ng sospek. So sa madaling sabi, by blood, they are relatives. So napag-alaman natin based on our investigation kung ano ba yung motibo. At ang lumalabas na motive is land dispute. He also claim that this land is disputed land. Pinag-aawayan pa po yan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang mga biktima sa kamay ng 25 anyos na sospek na si alias Nick na pinagdiinang self-defense lamang ang nangyari. Hindi niya umano intensyong patayin ang kanyang tiyuhin at pinsan. Wala man talaga pong intensyon silang patayin. Kaso sila talaga pong may intensyon na patayin ako. Kumbaga, pero tiktan ko lang yung sarili ko. Nagsisisi talaga po ako. Kasi yung anak ko po, maliit pa man. 3. Kaso, andito na to. Sa ngayon, inihahanda na ng pulisya ang mga dokumento kaugnay sa pagsampa ng kaso ng naiwang pamilya ng mga biktima sa sospek na mahaharap sa kasong murder. Nakaprepare na po dyan yung complaint natin. Maya-maya dadalhin na po yan kay Piskal para i-present po yung mga evidence kasama po yung arrested po natin. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko na huwag idaan sa dahas ang mga hindi pagkakaintindihan para sa huli ay walang pagsisihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.